Alo, delikado tayo. Ha? Delikado tayo pag hindi tayo nakaalis dito. Bismillah, sir. Ang tapang mo. Alo. Bismillah, sabi dito. Ingat kasi baka masabi. Alo. Parang dyan yung sakyan. Parang dito. Sigurado kang dyan? Kasi dyan parang motor lang dyan. Save mo. Kasi ba tayo dyan? Ayan. Siyempre hindi ko sanay sabihin na kasi siyempre hindi tayo sanay na ano, di ba? Ah, ayan. Ha? Yan yung bahay. Yan ang gas na bahay naman tayo natin. Save mo. Makada na ba? Sakali na sa... Ano? Ano nga ba yun? Pumunta? Sa motor na yan. Wala ba? Ito, Dogs. Ha? Ito. Balik ko yan. Nandiyan sa likod yung bahay nila.